quad core, pero kato na lang. Kain tayo! Nagluto si Mama ng isda. 8 gig lang naman. Ingay-ingay nyo naman. 8 gig dapat. Si Mark gumawa ng sauce. Pinakamasarap na sauce. Si Wiwin natutulong pa guys. Night shift yun. Ano oras natulog si Wiwin? 5. Huwag ko niya kawa. 5 na ng umaga natulog si Wiwin. Bago na yung mata ko. May mata ko. Pag mata ko, tungkol sa kapag. Sala. Ano man? Anong oras na ba, Kel, ngayon? Dapat, umata siya. Mga alas 12 pa. 7, 8, 9. Sa, alas 12 sa. Hintayin na lang ako. Kesa, may klaro siya. Matabi ang siya. Hinduwa na. Tingnan na lang natin. Ano oras ka mag-ready? I-ready na ka. Hapit na ka mahuman. Kawon ka, Wiwin. Kawunin mo niya. Huwag kong paliga ito. Dali naman ito mo lang magligo. Delikado rin. Duwa sa computer. Rawin ito. Kailangan sumama si Wiwin guys kasi ang kanyang mata. Papacheck. Kaya sa gitawag atong gamang nga parang storage sa mga Hard drive? Ano hard disk? External. External hard disk? Hard drive. Hard drive. Same lang yan. Yawan. Dito si Mama. At saka si Miss. Hello? Panghinayang ipas. Kilo? Wala na kabo 20. Bukat po, miss. Wala na kabo 20. Wala naman yung laman. Over ka week. Sige na. Ganda ng pa-OTD ni Miss, oh. Wow. Thank you, Kel. Ito, guys. Ano ko sana, ilalagay ko sana to dun sa malaki. Kaya lang, magli-layover pa kasi ako ng matagal. So, just in case, i-check in na yan. At least meron akong gamit dito. So, maliligo kasi ako dun. So, nandito yung damit. At saka yung mga toiletries na kailangan. At saka ito, itong dalawa yung hand carry natin. At saka yung laptop ko din pala, hindi kasya dito. So, dapat dito. Yon. Ding! Bye-bye, Ding! Bye-bye. Bye-bye, Ma! Ay, bilak, Ma! Bye, ma. Bilang may kamay. Tulugwin. Dito kami SMC side, guys. Natuluan kami ng tuan, no? Wiwin, daraan. May tulo dun sa sa car park. Parang galing ata, parang leak sa CR. Kasi mabaho. Yakis. Yaki. Pahingi. Miss ako. Wala na? Oh, wala na. Gana lang. Uy, wait sa. Uy, naik. Optical dito, oh. Optical, para sa kay Wiwin. Mata? Oo. Dili, lagi na pwede. Dito tayo guys, SM Supermarket. May papabili si Miss. Pasalubong niya daw sa kanyang mga friends and family. Hindi niya yun bilhin. Hindi lagi. Nissin wafer daw. Sa lista ni Miss. Ha? Yan. Sige, lucky stick. Sige. Ikawin. Yan. Ayaw mo? Asya mas mahal. Quaker, ito. Quaker Oats. Nanap to. Quaker Oats na. Oats. Otis. Wait nandito yung wafer ata, Kel. Nissin wafer. Wafer na. Nissin wafer. Nissin? Nissin wafer. Yan. Chocolate. Yan. Pila ka buok? Hala. Wala tay card. Ito. Kanino to? May tag-iya ka ba? Quaker Oats na choco and banana flavor. Wait Quaker Oats. Quaker Oats. Pero ano, Andrew? Asan? Kaya nga, choco and banana. May mga flavor. Wait asan malaki kita? Pabili din si Miss ito guys. O, tuna. Hindi namin alam kung ano. Bahala na to siya. Wala sa lista niya. Unsay mas
Ano? Daghan. Ito, mas mahal oh. 180 grams. Dili, Ito, 150. 155. Asa? 155 grams. Yan. Ito, 180. 5 rin diferensya. Sige. Damihan mo, Mark. Bilang ka, Bo? 5? 5? Hot and spicy. At saka hot and spicy? Sige. Di kasi siya nagsabi. Uy, bigla lang umalis si Miss kasi nagpa-dentist, guys. Nga 5 sa lang na tayo. Oo, sige. Wala siya. Yung walang kaila, dent. Bili kami Laylam shawarma, guys. Ito. Tas beef na may cheese, tas spicy. Pero si Mark gusto. Ano gusto mo, Kel? Dyan? Pizza? Pwede ka. Pizza ka, Wen? Sige. Saan dyan, Wen? Ito? Ano ito? Binigutso. Isa lang naman yan. Ito, Wen? Ayaw ka. Ito? Sige. Isa lang? Dalawa? Usara? Giduawin, doon. Duha lang. Duha lagi. Shawarma, guys. Yummers. Si Wiwin Pizza. Iniinit pa ni ate. Hindi sumama si mama. Tapos si Marlon at si Papa papunta pa dito. Galing dun sa city. Kabila. Yummers? Unang kagat, tinapay lahat. Nalala. Naman naman dahil. Wala pa? Ano sa rin? Magawan. Malima ko sa kadrawin. Ay, ko na dira kumpensa. Mga buddy, oh. Buddy, kain ka pa? Laylam, shawarma. Ha? Pizza or shawarma? Ano gusto mo? Kahit ano? Ano sa'yo pa? Pagkatapos lang kumain sa mga inasal, guys. Hindi ako kumain kasi nag-shawarma ako kanina. Pinakain namin si Kuya Driver kanina tapos yun umalis. Naghintay dun sa ano. Kasi si Miss nagpaano pa ng ipin. On our way to the airport with the fan and how we wave body. Masakay kami kay Papi, guys. Si Kuya nandun. Naka-follow lang siya sa amin. Si Kuya, nandun yung luggage namin. Okay pa, anong oras pa, Miss? O kaya pa na? Copyright. Marlon ay. Marlon body, Papi body. Pagbabi ha, sa katong i-report na rin ng ibuwag ang daan ba? Isibiltong ano. Mga di pagbuka to. Para ligay ikaw. Ito na, guys. Banding. Diyan kami sumakay kanina kay Papi. Ilagay natin yung mga binili namin. Oh, akin yan pa ay may phone dyan. Kay Miss yan. Bye-bye, Timak! Bye-bye sa tabi. Bye-bye, Miss! Bye-bye, Tawiwen! Bye-bye! Bye-bye! Marlon. Pada na ko. Bye, Mark. Bye, Mark. Bye, Min. Uy, tarungan na imong luggage, Miss. Oh. Okay na Marlon, nabala na. Bye, Marlon. Bye pa. Suod na dito. Bye-bye daw. Bye-bye. Ito namin di ka. Ako na. Dito na kami, guys. Kami na lang dalawa ni Miss. Wala na akong choice. Isa na lang aking kapatid. Tara. Maaga naman tayo, eh. Sobrang aga namin. Na ako, gihatag ni Mark. Ganina tubig. Ganda na dito do. Oh? Tapos may may mga sign na clear. Pasok tayo. Check in. Cathay Pacific. Sino ang kinakabahang bata? Wala dyan. Kinakabahan. Yung passport niya, guys. Nag-transfer kasi siya ng visa from old passport sa bago. Tapos medyo hindi nahanap nila kuya ng slide. Pero nahanap na, okay na. Pero may kinabahang bata. Hindi siya makaalis sana. Kung hindi nakita nila kuya yun. Duty free na, guys. Katatapos lang namin sa immigration. Hala, Miss, alam mo ba, may mga bangong Chloe akong naamoy. Chloe na pabango ba? Itong YSL, mabango din to, oh.
Maglagay, ay, isimiyaki. Bango na isimiyaki. Parang yung isimiyaki yung nangingibabaw. May Chloe na mabango. Try mo nga, nakalimutan ko kung ano, pero meron. Ito ata yun, or wait. Ganito ay yung isa sa mga maliliit. Asan? Ay, oo. Meron akong ganyan, no eh. Sure? Noon, oo. 4? Nag-collect ako ng ganyan noon. Hi guys! Hi! Siya! Sa wakas. Sabi niya ano. Nakita na din. Oo, picture kami. Ha? Hindi, okay lang hindi. Picture tayo. May shoutout ka? Wala. Basta Okay lang. nagamit na ako. Guys, nandito kami sa... Ano to, miss? Coffee bean? Saan ba tayo? Coffee bean. Coffee bean kami, guys. Nilibre ako ni miss ng coffee. Kasi wala na akong cash. Alam niyo ba yung wallet ko? Nalagay ko sa check-in luggage ko. Pagpunta namin sa terminal, no, sa airport tax, nalala ko na yung wallet ko, nalagay ko sa plastic. Akin yan pa ay may phone dyan na nandun sa check-in luggage. Buti na lang tumatanggap na sila ng card ngayon kasi noon hindi eh. Eh hindi ba? Tama ba ako? Hindi ko alam. Pero tumatanggap sila pero Mastercard lang. And then yung airport tax, 850 na. So si Miss din nagbayad ng airport tax ko. Pero nung siya yung nagbayad ng terminal fee ko, yung airport tax ko ako, kasi buti na lang tumatanggap sila ng card. Pero yung coffee siya nagbayad kasi wala na akong cash. Katatapos ko lang kausapin si Dan, kami na talaga ang nag-anniversary na hindi kami magkasama. Pero okay lang. Bukas. Masarap yung iced coffee na Java. Mocha. Mocha pala. Original mocha. Kay Miss, mocha chip. Mocha chip ata yung kay Miss. Hala, uy, inumin ko pala yung vitamin D ko. Kaya lang walang tubig. Ayaw mo ng tubig, Miss? Tubig ito na po. Asan ba yun? Pinatawag na naman kami, guys. Pangalawang beses na to. Kanina, sabi, check lang daw nila kung nandito kami kasi hindi daw nila kami mahanap sa system. So, umalis kami dito kami sa toilet. Tinawag na naman kami. Balik na naman kami doon. Bilisan mo, miss! Sikat na talaga tayo, miss. Pangalawa na to. Pagbalik natin doon. Boarding na kami, guys. Yung pangalawang tawag, lang pala daw. Nakalimutan nila na sabihin na wag nang ipa-page. Kaya na-page kami ulit. Pero okay na. Tara. Thank you. Over here. 60. Aisle ko. Sige, ikaw ano yun? Ikaw na bahala dyan. Hindi na makuha after. Guys, si Miss, lang. 50 minutes lang yung layover niya sa sa Hong Kong. So, meron siyang ganito. Meet and assist. Baka maiwan pa tong bata. Meet and assist, ha? 50 minutes lang kasi yung layover niya. Lapit na kami umalis, guys. Bye, Cebu! Bye, Cebu! Nice, oh. Galing to kay Mirio.ph. Salamat po. Bagay sa kanya kasi marami siyang buko. Kakalabas lang namin, guys. Si Miss pinahintay ni Kuya. Kasi sasamahan siya dun sa gate. Kasi meron siya nung badge, 'di ba? Parang marami ata sila, so hinintay lang. Nakalista din pangalan niya dun. In fairness sa kanila, ha. Connecting flight kasi. Kaya dapat connecting flight talaga kasi inaalagaan ka talaga nila. Punta na kami sa gate niya, guys. Pina-follow namin si Kuya. Yun. Buti na lang, hinintay siya. Yung badge na yan talaga. Good job talaga yung badge na yan. Hindi, nakasulat talaga yung pangalan niya doon. So, sinabihan na to nila na kailangan ng assistance ni Miss Rachel. Yan si Miss, guys. Gate 50. Boarding na si Miss. Ayan, line ka dun. Tapos balik ako dun sa gate 1 kasi dun banda yung lounge ko. Kay ka na, Miss. Timing kay ka. Ay, si Kuya. Bye, Miss. Bye. Oh my God.
Nandito kami sa ano guys, boarding na siya. Sama-sama lang ako kasi marami pa akong time. Haba pa yung time ko. Pero ang haba na ng pila. Buti na lang, nakaabot si Miss. 4. At least dire-diretso. At least dire-diretso Naman sa ka. sila ano, this one 5 hours and 10 minutes. 5 hours ako dito. 5 hours ka sa Sydney? Kailan yan, Miss? Bye, Miss! Guys, nandito na ako malapit sa lounge. So, nag-rent ako ng lounge. Pero yung ano ko, check-in ko, alauna pa. And ano pa ngayon? Wala pang 12. Ano ba yun? Ayaw mag-focus sa mukha ko. Wala pang 12. Pero yan, nandito na ako malapit sa lounge. Malapit siya sa gate 1. So, mayroong 3 lounge dito na nasa terminal na to. Terminal 1 ako. And, yung dalawa, actually, silang 3 Plaza Lounge. Ay, hindi. Parang yung dalawa Plaza Lounge, tas yung isa Plaza Premium. Yung Premium, yung binook ko, siya yung medyo mahal. Pero yung sa Plaza Lounge kasi na dalawa, na nandito sa Terminal 1, hindi ganun kagaganda yung review. Sabi ano daw, maingay daw, para ka daw nasa labas lang ng lounge. Parang yung iba nagrereklamo, nagbayad daw sila para sa lounge, tapos ang ingay pa din sa loob, hindi daw sila makapagpahinga ng maayos. So, doon na lang ako sa medyo mahal, at least makakapagpahinga ako. And plano ko din kasi mag-edit. So, doon sabi, gate 1 to 4, and parang malapit sa gate 1 yung ano ko, yung lounge ko. Pero tingin-tingin muna tayo dito guys, kasi meron pa tayong 1 hour to kill. Wala naman akong bibilhin, pero tingin-tingin lang tayo. Dito yung lounge guys, Plaza Premium First Lounge. So, dyan tayo papasok mamaya. Kaya lang wala pa. So, lakad-lakad muna kayo dito. I have 50 minutes. 50 minutes na lang. Pero at least alam ko na kung nasaan. Diretso na ako dun mamaya. Hindi ako dito. Chocolate yan. Hanap tayo ng ibang shop. Nandito ako sa ano guys, sa food court kasi yung check-in ko pala 1:30, hindi 1, pero okay lang kasi meron silang mabilis na wifi. So nood-nood lang ako ng video. Yung pinanood ko is yung video ni Miss. Ililive ko yung link ng channel ni Miss sa description box. Marami nagtatanong kung kapatid ko ba siya. Opo, kapatid ko po si Miss. Hindi po Miss yung pangalan niya. Richelle yung pangalan niya, pero nasanay na ako na tinatawag siyang Miss. Every time nga na nasa mall kami, pag tinatawag ko siyang Miss, yung sales staff yung tumitingin. Pero, yeah, Miss yung tawag ko sa kanya, guys. Si Merwin din, kapatid din namin siya. Kasi maraming nagko-comment kung kapatid ba namin siya, of course. Maraming nga nagsabi na kaming dalawa yung magkamuka. Kaming dalawa yung magkakulay. Kami yung moreno, siya yung moreno, ako yung morena sa pamilya. Tapos sila Miss Mark at saka si Marlon yung mapuputi. Pero yeah, kapatid ko po si Merwin. Sadyang mahiyain lang talaga yung batang yun, kaya hindi masyadong napapakita sa vlog. Pero in fairness sa kanya, past few videos, nag-hi na siya. Pero yeah, kapatid ko po siya. Siya yung pang-apat. So, ako yung panganay. Tapos si Miss, tapos si Marlon, tapos si Merwin, tapos si Mark, yung youngest namin. Dito lang ako. Anong ilang minutes pa ba? 12:50 na ng umaga. So, ano lang, 40 minutes na lang guys. Pwede na tayong mag-check-in. Siguro in 30 minutes bababa na ako para sure talaga na pagkadating ko doon 1:30 na, para hindi sayang yung bayad natin. I think it's $140 something dollars, or like yeah, $150 Australian dollars yung 5 hours ng lounge na yun. So makikita natin mamaya kung worth it ba yun. Pero yeah, dito muna ako. Ayaw mag-connect ng ano ko doon, ng MacBook ko sa wifi nila. Nakakonect naman yung phone ko. Hindi ko alam kung bakit ayaw ng MacBook. Pero yeah, kanina po to, ayaw niya talaga mag-connect. Tinry ko yung dalawa kasi merong dalawang wifi na free wifi. Like, sobrang bilis niya, sobrang lakas ng wifi sa phone. Pero sa MacBook ko ayaw. Diba merong parang like address na pinupuntahan dyan? Kaya lang hindi ko alam kung ano yun eh. Tinatry ko siyang hanapin sa like settings, pero hindi naman ako marunong doon. Nagkukunwari lang ako na marunong. Nagkukunwari lang ako na alam ko siya paano hanapin, pero hindi ko talaga alam. Mag-i-edit sana ako ng thumbnail eh. No rush naman kasi pwede naman ako mag-i-edit dun sa lounge. Ano lang sana, while nakikinig ako ng videos pa, mag-i-edit sana ako ng thumbnail para sa bukas na video. Pero wala nga. Time check, 1:18 na ng umaga guys. So meron tayong 12 minutes para bumaba doon at mag-check-in. So bababa na ako. I'm editing this video for 28th of March na video. So 6 minutes na ako.
Nedit ko siya kasi hindi pa din ako nakakonect sa internet. So, hindi ako maka-edit ng thumbnail. Kaya, nag-edit na lang ako ng video kasi wala namang kailangan ng internet yun. So, anyway, pack up muna tayo. Kasi, bababa tayo, guys. Hello. I have a reservation at 1:30. Yeah. So for the 5-hour lunch package, you can stay here till 6:30. Yep. So for the food menu will be 24 hours. And then may I know, do you need any showers? Yes, please. Do you want to do it as soon as possible or a bit later? I can do it a bit later. Do I have to book it? Yes, because we only have 2 shower rooms. Ah, okay. What time is available? Actually, I have one now. Now? If you want, you can do it now. Alright, so ito yung lounge, guys. Meron silang bar. Free yung drinks dito lahat. So, isa to sa advantage, free ang drinks. Tapos may mga seating dyan. Ito, pwede ka matulog dito. Perfect! Walang tao. Hindi siya like bed, ha? Lounge lang talaga siya. And walang tao. So, ako lang. Perfect, perfect, perfect. I-tour muna natin saglit. So, meron silang shower room. Yan. Kailangan i-book yung shower. So, pinabook ko siya ng 6 ng umaga just before I leave. Gusto ko yung nasa corner ako na wala talagang tao. Wala talagang tao dito, guys. May mga, may coffee machine. So, libre na to lahat. Itong drinks, libre na din to lahat. Yan. Yan. Tapos, ayun, meron silang dining area. And I think yun na. Tapos meron din information dito sa flight mo kung kailangan mo. And yun na ata. Magaganda yung menu nila. May lobster ako nakita dun. Tapos yun na. Ikot na tayo. May fruit din dito na free. Ay, bongga. Tapos dyan yung shower. Dalawa lang daw yung shower nila, sabi ni ate. Ayun, umikot na tayo. So balik tayo dun sa gusto kong. Tapos may mga ganito. Ganda, guys. Ako lang mag-isa. As in, ako lang talaga mag-isa. Doon tayo sa malayo sa mga tao. Kahit wala namang tao. Okay. Dito ako sa pinaka-corner. Pwede akong mag-nap dito. Dito tayo, guys. Pwede din ako mag-edit dito kasi may maliit na table, oh. I mean, yan ba? Binigyan nila ako nito, magbabuzz to kapag time na ng shower ko. So, pinabook ko siya at 6. At 6, magbabuzz to and shower na ako. And I will have 30 minutes to like take a shower and get ready before I check out. So, yan. Pwede mo din i-leave yung luggage mo dun kung meron ka. Nag-offer siya sa akin. Sabi ko, hindi na kasi kailangan ko yung luggage ko. Nandito yung laptop ko, yung mga gamit ko. Tapos maya pagligo ko din. Ang ganda ng mga accents nila. Oh, rose gold yung mga nila. Tapos pwede ka mag-charge dito. Okay, it's good. Check ko lang kung meron silang wifi. Okay, naka-film ba? Para ma-edit ko yung thumbnail. After ko edit yung thumbnail, wala na, matutulog na ako. Check natin. Sana hindi, ito. Plaza Premium First. Guys, so far yung service dito, okay na okay. Kasi tinanong niya ako kanina pag check-in ko kung gusto kong mag-order na. Sasabi ko, ayoko pa. Tapos bumalik ako dun para kunin yung wifi password. Nakuha ko na yung wifi password and so far, okay naman yung wifi, mabilis. Sabi niya, tinanong niya ulit ako, sure ka na hindi ka muna kakain before ka magpahinga? Sabi ko, sure ako. Sabi niya, pwede ka kumain 2 beses. Sabi ko, okay. Tingnan ko kasi yung menu, 'di ba kanina na merong lobster. So, order ako ng lobster. Tapos, doon ako papakainin sa dining area nila. Pupunta lang ako dun. And I think I'm just gonna leave my luggage here. I'm pretty sure it's safe. Pero yeah, tingnan natin and tikman natin yung kanilang lobster. Hindi ko to dadalhin yung MacBook ko. Doon lang to. Wait. I mean, dito lang to.
let's eat some lobster. Tapos mag-order na lang ako mamaya. Nakita ko din na meron silang slow-cooked lamb chop. So maybe we'll have that for breakfast tomorrow. First meal here, guys. So meron siyang lobster. Pasta siya. Yan. Hindi ko pa siya natitikman, pero it smells really good. Nag-order ako kay ate ng lemon bitters. And sabi niya, gagawin daw niya. Pero nung unang sinabi ko sa kanya, medyo hindi niya na-gets. Pero gagawin niya. So, ang nice nila, diba? Pinapakinggan ko yung video ni Shane. Pero first bite, Ryland pala, yung boyfriend ni Shane. Sarap, guys. Ito yung lemon bitters ni ate, guys. Hindi siya yung lemon bitters na tama. Pero, in fairness, A for effort. Kasi hindi niya alam ata yung sinabi ko. Nung sinabi ko lemon bitters, hindi niya alam. Pero, ginawa niya pa rin ako. So, thank you, ate. Pero may drinks naman dito. Pwede naman akong kumuha dun, oh. Unlimited yan lahat. Tapos may, sparkling water tayo. Ito yung toilet nila, guys. Ang ganda. Tapos may, dito. May para sa baby. Yan. Pwede ka mag-toothbrush dito. Meron din silang shower room. Kaya lang nga, kailangan i-book. Pero yeah. Guys, it's now 2:36 na umaga. Kakatapos ko lang mag-edit nitong thumbnail na to. If napanood nyo na, thank you very much. Kakatapos ko lang yan. Uploaded na yung video, nakaschedule na. So, pwede ko na siyang i-close. And natutulog na tayo. Napaka-yellow ng lighting dito. Lumipat ako dito, guys, kasi dun sobrang lamig. Sobrang tapat na tapat ako sa AC. Ito tapat din, pero hindi naman siya as in sobrang lamig sa kanina. Hindi ako nakakatulog ng sobrang lamig. Kahit na naka-jacket ako. So, yeah. Tulog tayo, guys. And I will see you guys. I-close ko na tong vlog. I will see you guys tomorrow. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one, hopefully tomorrow. Be good. Good morning. Bye. Mwah.